Magandang gabi po uli mga kabarik. Tayo po muli magluluto ng ulam para bukas ng umaga. Pero dahil busy kami bukas, luluto na namin ngayong gabi. Ang ating menu po ngayon ay binagoongang pork. Ito po yung pork. Meron tayong toyo, meron tayong suka, meron mantika, bawang, sibuyas, tsaka ginisa mix, tsaka yung bagoong alamang, barrio fiesta. Yan, gigisa lang po yan. Pakikita nyo naman po sa process ng pagluluto. Yun lang po, salamat. Para sa paggisa. Okay. Sibuyas muna ang unahin. Sunod na natin ang pork. Lagyan natin ng tuyo. Isang kutsara. Walang pambukas. Wait lang. Ang magic sa kay ginisamit. Saka paminta. Tuloy lang. Tapos yung suka. Takpan muna natin para lumambot. Okay. Tingnan na natin ngayon. Pwede na natin siyang lagyan ng alamang. Isang kutsara na alamang. Haluin mo natin.
natin ng tubig para lumambot yung baboy. Pag malambot na, saka titikman na kung tama ng lasa. Ito. Takpan ulit natin. Para lumambot na lumambot. Para masarap. Tingnan na natin. Baka luto na ito. Malambot na. Malambot na nga. Lagyan natin ng kunting sili na maanghang. Ito. Siling labuyo para medyo maanghang. Sarap. Tingnan natin kung anong lasa. Wow. Sarap na. Luto na to. Teka. Pwede nang i-serve. For dual action relief from cough, choose only the number 1 Ascalp Lagundi. Ito na ang ating binagoong baboy. Pwede nang iulam. Tara, kain tayo. Maraming salamat.